Punta kami na para sa pa-speed sa to. Ayan o. Traktor ang sasakyan namin. Pero hinto muna dyan saglit. Kasi may kasama pa kaming ano. Ayan o. Kulong-kulong. Kasi marami kami. Hindi magkakasilat sa trailer ng traktor. Siyempre mayroon din dyan motor sa sama. Ayan. Hindi, doon. Pinsal. Ito, driver namin. Ito, driver namin. Damian. Wala din ako wala. Katolya pa. Ito yung mga ano. Sakay. Wala, sa pinsal. Matumi, oh. Ano bang gagawin nyo doon? Maga pa lang yan pero mainit na. Maliligo, malamang. Ayun, yun yung bundok nakita nyo. Maliligo, kakain ka, uwi na. Kung kami pupunta. Sabing sa Karayan tayo mapunta. Kaya traktor ang ginamit namin. May dala silang mga baon, kanin, sa kaulam. Maliligo. Bakit dadalhin pa ba yun? Tali pa, magagamit namin yan mamaya. Bakit dadalhin pa? O si Damian, no? Yon? Gusto mag-ride. Ba? Katiyan. Kasi ano ba ang sasakay dyan? Kinaroy. Ay, tangay. Video ka na